Kamusta po kayo? I'm Jam, certified and proud V-Mobile member. Alam nyo, ang sarap ng buhay sa V-Mobile. At ito ang gusto kong i-share sa inyo. Gone are the days when all I had to do is work and pay for my bills. Now, I'm finally living my life and enjoying the thrill. O, diba? Super asenso ka na, enjoy ka pa. Alam nyo, I did all that using and getting loads of income from what people use every day. Prepaid load. Unbelievable? Well, not with V-Mobile. Kasi naman, ito ang product na pinakamabili at pinakapaborito ng mga Pinoy. That is why, ito rin ang pinaka-rewarding na business para sa inyo. Nag-try na rin ako mag-work sa call center. Naisip ko na nga rin na pumunta lang ng ibang bansa para umasenso yung buhay ko. Buti na nga lang at na-invite ako sa empowerment programs ng V-Mobile. Kasi naman, totoo talaga na ang empowerment strategies ay makakatulong sa atin para ma-achieve natin ang ating dreams. Pero tulad nyo, dumaan rin ako sa stage na tinatanong ko kung stable ba talaga ang company na to. But well, walang duda, solid ang foundation ng kumpanya. Alam nyo ba, V-Mobile started its operation on April 29, 2008. This is legally registered on the 11th, 19th, and 20th floor of the Galleria Corporate Center in Ortigas, owned by Penta Capital Corporation and registered under Bangko Sentral ng Pilipinas, a financing house for corporations. Ito ang business opportunity na madali ang strategy para kumita. Under the V-Mobile Empowerment Programs, kailangan mo lang na number 1, mag-invite ng friends sa V-Mobile. Number 2, gumamit ng load at bilhin ang load na to through Load Extreme. Alam naman natin na out of 88 million Pinoy cellphone users, 80% dito ang prepaid users. Sa V-Mobile, you can either be a technopreneur or techno user. Sa 4,999 na Technopreneur Starter Business Kit, you get the following items. Kung ang gusto mo naman ay maging techno user, 250 lang ang investment dito at magagamit mo na rin yon para magsimula ng negosyo mo. Can you just imagine kung gaano kaganda ang business na to? Interesting na ba? Gusto niyo bang ikwento ko sa inyo ang 7 ways of earning power ko? First, through discounts, which is an average of 9%. Meron tayong products na pwede mong gamitin wherein these discounts apply. Second, sa bawat product na gagamitin ng techno user mo, meron kang override na kikitain na weighted average na 1% dahil ikaw ang technopreneur nila. Third, kapag nakapag-endorse ka ng isang technopreneur, you automatically get 700 pesos as direct referral incentive. Ang kagandahan sa programang ito, gumagamit ito ng Unilevel MLM. Na ang ibig sabihin, lahat ng direct referral mo ay nasa first level na lahat. Walang Team A or Team B. Fourth, sa tuwing mag-endorse ang mga referral mo, kikita ka ng fixed 250 pesos subscription sales bonus or SSB from your 2nd to 9th level of sales generation. Ibig sabihin, sila na ang nag-endorse ng V-Mobile pero kumikita ka pa rin. Fifth, sa tuwing may bibili sa iyong network within your 9th level ng mga My Life Pro products, kikita ka ng corresponding value ng Product Patronage Bonus or PPB. Sixth, under My Life Pro program, may 3 rank na pwede mong abutin kung gusto mong walang katapusan or infinity na income sa network mo. Tinatawag itong Leadership Bonus. Kapag may rank ka na professional, may additional kang 50 pesos na kita sa bawat subscription sales ng network mo. 100 pesos naman ang leadership bonus kung ang rank mo ay executive. At 150 pesos kung ikaw ay ambassador. 7. Ang pinakamaganda sa programang ito ay ang tinatawag na Education, Travel, and Car Incentive or ETC. Magandang gamitin dito ang tinatawag naming Power of 3. Kung saan, ang gagawin mo lang ay mag-endorse ng 3 tao, turuan na ganun din ang gawin nila, mag-endorse ng 3, and so on. Kapag na-reach mo na ang 4th level, pwede kang makakuha ng education voucher, kung saan pwede kang mag-attend ng libreng seminar tulad ng How to Achieve Better Success in Building Your Network ng mga kilalang speakers sa Pilipinas.
Kapag nasa ika-6 na level ka na, makakakuha ka ng libreng travel tour. At sa ika-9th level mo, makukuha mo na ang dream car mo. Yan ay sa pamamagitan lang ng pag-endorse kay V-Mobile sa 3 tao na gagawin din ng ginawa mo. Oh, madali lang tandaan, di ba? We have 3 websites. These are used for you to monitor your transactions. Itong product na to ay nagkikater sa lahat ng networks. Kumbaga, one phone, one SIM, all networks. Kaya kahit iba pa ang telco ng mga friends mo, hindi ka mahihirapan na invite sila sa business na to.